Ako'y di mapakali. Mr. Jadine Lalab Migalab, shout out, Mr. Jadine. Good morning, Lalab, Mr. Jadine. How are you? Mr. Jadine Migalab, shout out. Good morning, Lalabs. Master K Migalab, shout out. Master K. Ayan. 2 million Migalab, shout out. Makatulog. Good morning, Master K Migalab, shout out. Puso ko't isipan. Ayan, blessings to everyone. Mercy everything. Migalab, shout out. Mercy. Please, kunti na lang po. Ayan. Tingnan natin yan, Lalabs. You're welcome, host, from Mercy everything. Migalab, shout out. Mr. Jadine muna tayo, Lalabs. Nandiyan pa si Mr. Jadine. Ayan. Sunod kita, Lalab, ha, Master K. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Master K. Mahal natin yung bahay ni Master K. Malike naman ako mga Lalab sa aking live. Ayan, thank you so much. Pagmamahal ko. Ayan, Mr. Oragon TV, hi po, Migalab, shout out. Mr. Oragon, Migalab, shout out, Lalabs. Lisongson, Migalab, shout out. Good morning, Lalabs. Mr. Oragon, ayan, may jacket ka na po. Madam Ara, Migalab, shout out. Ara and Elos Vlog Tusok, ayan, salamat po sa patusok. 3 million Migalab, shout out. Mama alam. Silipin natin to si ano. Mr. Jadine, nandito ka pa ba, Mr. Jadine? Mr. Oragon Lalab, meron ka na pong jacket. Thank you so much, Lalabs. Lisongson Migalab, shout out.
Master Key Philippines and Master Key. 669 DJ Place. Sige na lang, sunod kita. Baka naman madikitan ako dito. Ayan. From Mr. Oragon. Ano na ba yung bahay mo, Mr. Oragon? Post please po. Ayan. Lala, dikitan mo muna nakapin, Lala. Ayan, si Madam Mara mo rin yan. Nagla-live yan. Ipin kita sunod kay Mr. Jadine. Wala niya ako dahil sa'yo. Panurin na natin si Mr. Jadine. Pasig to Tagig. Dating dikit host. Ayan, dating dikit sa nakapin kay Mr. Jadine. Panurin ko muna, wait lang. Ano yun? Ayan, Mr. Jadine, dikit ko sa'yo, Mr. Jadine, ha? Mr. Jadine. Ay para lang sa'yo. Ang ano kasi yan, Mr. Dikit naman kayong manoy-manay. Suklian ko mamaya. Ayan. O kasi Lala, pag ako nangingisda, ako na unang didikit kasi yung iba naghihintayan. Ikaw na dumikit tapos shout out mo na lang kung tapos ka nang magdikit. Ayan pala vlog po na 85 siya host. Road to 1K na siya. Kay pait. Ako na bahala, host. Ayan. Meron ka ba, Master K, meron ka bang mga alagad? Ayan, Kiskip Simple Survival. Good morning, it's sunny day. Yes, Lalab. It's sunny day. Good morning, Lalab. Kiskip, it's Simple Survival. Ilan ba yung alagad mo, Master K? 10, may 10 ka ba, Lalab? Master K? Master K, may 10 ka? Bakit? Di ubuson mo. Oh my God, 450 ang dami. 10 lang sa akin, Master K. Di kaya ang 450 ang dami. Oh my God. Ako wala ko alagad. Original lang. Meron ito lang. Nag-iisa. Ayan. Di kita naman nakapinlalabs. Mr. Oragon. Di kita naman ko 10, Mr. K. Master K. Suklanin kita 10. Ako na host. Bahala.
Ito, Master K, dikit mo sa aking, ito, ibaba kong bahay. Wait po, 1K ko lang po si Jaden. Wow, galing. Galing naman ni Master K, madami siyang alagad. Sana all. Mamaya na lang, dikitan mo ko ito, video ko. Wala po nakapin mga lalabs, nakapin si Master Key. Ang dami mong alagad lalab, siguro hindi ito original na account. Marami ka sigurong account, Master Key. Sana madikitan mo ako, Master Key. Sige lalab, dikitan mo siya lalab. Shout out mo kung nadikitan mo na siya. Suklan ka niyan. Yeah, sure. Ayan, sure daw from Master Key. Ako lamang iiwan mo ako, ang puso ko. Ako lalab, Master Key 5 na lang bago mag 1.8. Ano na yan? Ano ba to? 3.79. Malapit na yan. 5 na lang. Sino pa nung magmahal, siyang madalas na iwan, hindi alam ang dahilan. Sino pa nung marunong magmahal, ay siyang madalas na iwan, hindi alam ang dahilan. Pagmamahal na inalay ko sa'yo, Master Key, nasan ka na, Master Key?
La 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 la. Nangyari kay Mr. Jadin. Ayan, 5 na lang sa kanya bago siya mag 1K. Mashallah. Ayan, Princess Carla Miguelab, shout out. Mr. Uragon, hintayin mo lang siya ha. Ilan na ba yung bahay mo? Princess Carla Miguelab, shout out. Salamat lalab sa paharang mo lalabs. Kung sino didikit sa akin, suklian ko po from Mr. Uragon TV. Ayan. Master Key, nandito ka pa ba lalab? Master Key. Dumating. Tony Tumigalab, shout out ang sakdan Tony. Tony Vlog, Migalab, shout out. Ayan, tamsak dan lalab. Salamat sa patamsak mo dyan, lalabs. Tony Vlog. Ayan, paligid pa ako sa nakapin, mga lalabs. Si Master Kim, maraming alagad yan, mga lalabs. Magbakas lang po kayo, magbakas. Marami siyang panukli. Meron daw siyang 415 alagad. Ang dami, di ba? Ay nangangamba. Merong iba dyan sa puso mo. Ako'y maliwala sa'yo. Dan 1K and lalab, Master Key. Salamat, lalabs. Ayan, Master Key, 10 lang sa akin, lalabs. Ayan, yung binaba kong bahay. Baka naman, Nos, madikitan mo ako. Sige, lalab, mamaya, lalabs. Ayan, Master Key, 10 lang sa akin, lalabs. Suklihan kita 10. Dito lang, short video lang to, lalabs. Ito baba ko yung ano ko, lalab, ha? Yung video ko, ha? Silipin mo, lalabs, ha? Hindi ko kaya yung 450. Wala akong 450. Ang dami niyan. Ito, lalab, yung 10 lang dikit ko sa'yo, ha? Mr. Kidan. Ayan, Mr. Kidan, si ano sa'yo? Si Uragon. Ayan, Master Key. Salamat, lalab, sa pa 1K kay ano. God bless. Ayan, Master Key, lalabs, yung my short. Akin yan, video ko yan. Hus bahay ko, isa lang. Haha. Sige, lalab, dikitan kita ng 10. Hayaan mo na. Ay ko, ayan, yung ano. Yung my short, silipin mo, lalab. Dikitan kita. Ay mo. Mamaya, lalab, pagkatapos kay Urago, kay ano, kay